Okay, isang uh, mapagpalang araw ang bati sa inyo ni Pinoy Firearms Instructor na Gunsmith din naman at ang ating uh, lesson ngayon ay tungkol sa revolver na pag pumutok ayaw na umikot yung bula so may mga problema ganyan so ating alamin ngayon kung ano ang dahilan ng mga ganong problema dahil marami na rin ang nagtanong sa akin yan Okay, kung bago kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and share. Kung uh, may problema kay sa inyong mga firearms, itanong lang niyo sa aking uh, sa YouTube kay magtanong o mag-comment para mabigyan natin ng kasagutan. Sa Messenger ay eh, hindi ako hindi ako nagaano nag-entertain sa Messenger maliban do sa aking group. Okay, at uh, Mga FW, saan man ng mundo, ito ang inyong Pinoy Firearms Instructor. Ano man ang oras dyan, anong sa inyo, tangali umaga hapon ay eh, dalangin ko tayo ay nasa mabuting kalagayan at uh, wala tayong karamdaman, mahirap ta na tayong magkasakit. Okay, at palagi kong sinasabi na ako ay wala sa Pilipinas kaya wag ninyo ako nga hanapin dyan. Ako ay dito nagtatrabaho sa Kuwait sa Mayadin Shooting Range bilang isang firearms instructor gunsmith. Ayan. At ang ating pag-aaralan ngayon, katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, eh bakit pa ang revolver, pag pumutok, may mga revolver na pag pumutok, ayaw na umikot yung bula. Hindi mo na makalabit, hindi mo na maikot yung bula. So ganito ang ating ano, pag pumutok, meron ako ditong sample. Titingnan natin agad yung yung basyo. Tanggalin natin yung basyo. Kung mapapansin niyo itong basyo na ito, ito dalawang basyo. May pagkakaiba ang tama ng primer. Ayan. Yung nasa taas, ay ito ang hindi tama. Ito ang tama. Okay? Mapapansin ninyo, parang ano siya, parang lusong. Okay? Pero itong isa, nagkamiro ng, uh, siya dito ng, nagkamiro siya dito ng, labi. O parang umusbong siya. Okay? Umusbong. Ayan o. May sinasabitan siya dito. May sinasabitan siya dito. Samantalang itong isa ay maganda ang ano. Maganda ang uh, pagka, pagkatama ng primer niya. Hindi siya nagkamiro ng kantuhan dito. Hindi siya nagkamiro ng kantuhan. So ito ang naging niya. Napansin ko na yung pairing pin niya ito yung pairing pin niya ay mas maliit kisa dun sa butas maliit okay at uh, nung sinukat ko ay mas maliit pa siya sa ito ay 1 point 1.7 lang 1.7 ang ang ano nya ang uh, butas nya ang uh, pairing pin niya maaring uh, sa katagalan din ay dahil ito gu gumagano-ganon maaring ito ay uh, lumiit na okay so ang naging problema nung maliit na siya nagkamero na siya sa gilid ng parang uh, space nagkamero na siya sa gilid itong gilid yung butas sapagkat uh, napansin ko yun o oh. malaki na lumaki na yung butas so pag pumutok siya ang primer umuusbong yan, umuusbong. Parang umiimpak pa, pa ganun. So, humuhulma siya. Humuhulma siya doon sa humuhulma ito doon sa pag, doon sa butas. Okay? Ay, yung iba naman, nagkakamero ng uh, parang lubak. Okay? Kaya, umi siya. Okay? Pag ano siya, umi siya dahil nagkamiron nga siya ng nagkamiron siya nito parang uh, nagkamiron siya ng usbong umusbong siya so yung mali, dahil maliit yung firing pin malaki yung butas so yung yung firing pin ay ah, yung primer umusbong at nagkamiron yung gilid na parang naka naka emboss nag emboss siya So, hindi ngayon siya ikot. umi, umi ngayon ito. umi ito ngayon. So, mat matatanggal nino, ninyo lang siya. Pag na-press ninyo ito at, at gagano ninyo para matanggal siya. Kasi nga, umistak na dun sa butas yung ano. So, ang ginawa natin ay gumawa na tayo ng panibagong firing pin. Ayan, kung mapapansin ninyo na mas malaki na. Ano. Mas mas malaki na itong bago. Ayan, mas mas malaki na itong bago kaysa dito. Okay, at isa pa ito, yung dulo nito ay parang uh, parang arrowhead na. Okay, kaya siguro nagkakamiro ng space. So ganito lang ang inano natin at yung dulo nitong bago ay parang bull. So pag ito ay pag kayo gumawa ng pairing pin wag na kagad ninyong putulin kasi mahirapan kayo magpiting Puput, puputulin lang nito kasi ipipiting ninyo yan eh ipipiting ninyo tanggalin natin ang cover para makita ninyo yan para hindi kayo mahirapan magpiting yan piniting na natin yan ayun oh no? yun pipiting natin yan na ganyan ano yun natin yung camera So, ayan. Meron niyang return spring at meron niyang return spring. Pag wala yung return spring, eh mananatiling nakatusok yung yung pairing pin doon sa ano. Isa pa yan, mananatiling nakatusok yung yung pairing pin dun sa buta doon sa pinagtamaan ng basyo lalong hindi siya ikot. So ayan. At uh, ilalagay natin yung ito ay may meron itong lock. Kaya ito ay may may ano dito, may slot dito yan o. Oh. Yun, yung parang ano na yun. Doon tumatama yun. So, ilalagay natin. Sukat lang ito. Yan o. Oh. Ayun, kita ninyo yung pairing pin. Ayun, ayun yung pairing pin niya. ano o. yun yung pairing pin niya yun so sakto na yan at titingnan din niyo dito kung pantay lang ba okay so puputulin na natin puputulin na natin para ikabit na natin yan Ayan. so yun ang naging problema nito Para hindi tayo mahirap ang putol, gumamit na tayo nitong dream mill. papakita ko lang sa inyo yung return spring ito yung spring nya oh. yun yung return spring importante yan so ilalagay na natin yan dyan at uh, para matuto na rin kayo mag ano, magkabit ng firing pin ganyan lang kadali Pagkatapos ay ilalagay natin ito doon sa butas. Importante ito kasi uh, ito yung pinakang retainer niya. Lock niya. Ayan na. So ayan. Tingnan natin yung kanyang pairing pin. Ayan yung pairing pin niya. Oh. Ayan. Sandutin natin. Ayan, kita nyo lumalabas-labas. Ayun, o, matras. Ayan. Pag nailagay na natin yan, eh, saka naman natin ilalagay. Kabit na natin itong kanyang hammer. Okay. Huwag ninyong iwawala itong sinasabitan ng ano. May videos na rin ako nito sa tungkol naman sa Taurus. So may kaunting pagkakaiba sa Taurus sa spring lang naman. Kasi ang spring ito flat. Para ma may pasok ninyo ano, i niyo ninyo yung yung ano release dito sa ano. i niyo ninyo to. i niyo. ninyo. Kasi sumasabit yung dulo ng hammer. So pag nakabit na ninyo diyan, ang importante yung parte na yun. Yung shear, Ayun oh. No? Pakita ko sa inyo yung shear yan. Yung sir ay nasa pagitan ng nasa pagitan ng ito. Ito yung sir uh, upper shear, itong lower shear, yung dulo nung nung hame, nung trigger nandoon sa gitna. Ayun. Yan ang importante. At uh, bago kayo magbaklas niyan, picturean agad ninyo. Ayan, pag yan ay nakabit na, eh, kakabit na natin yung spring. Ang spring nito ay flat. Ito yung plot. O, oh, tinuruan ko na rin kayo kung paano ito palakasin. Okay. Kakawit lang ninyo yan dun. O, oh, meron yan parang pork. Kakawit yan dun. Yan. Tapos yung dulo niya ay nandito. Lalagay lang ninyo yung dulo niya. At kukuha kayo ng medyo malapad na screwdriver. Habang nakapress ito, ito ay inyong iyan, i yan. I-squeeze lang ninyo ganun para pumasok siya dito. Yan, ganun lang kadali. At huwag ninyong kalilimit, kalilimutan itong kanyang uh, safety pin block, Okay safety yan para pag yan ay nalaglag eh hindi yan puputok kaya kailangan niya naka, naka nandun niya sa pagitan ng hammer nasa pagitan ng hammer yan kahit mabagsak yan pakpukpukin mo ito dito hindi yan hindi yan puputok dahil nakaharang doon sa sa kanyang hammer bababa yan pag kinalabit ninyo okay so lalagay natin ang cover Okay, at lalagyan na natin ang mga tornilyo. Okay, ito hindi niyo ito makakalabit ng ng may ano hindi ninyo ito makakalabit ng wala nakalagay yung bula. So, iatra ito, iatras ninyo to para makalabit ninyo ito, to, to. Itong tam, uh, release ng ano, iatras ninyo, tapos kakalabitin natin, yun, para makita natin yung kanyang firing pin. Ayun. So, ganoon lang kadali at uh, titistingin natin to. Ngayon, para natin na uh, makita yung firing pin, tulad nung tinuro ko sa inyo, uh, kakalabitin natin siya at makikita natin dito, makikita natin yung firing pin na nakalabas. Dito, ayun. Yun yung firing pin. Dito sa siwang na to. Ayun. May natin yung firing pin. Ayun o, oh, nandun. Pag inalis ko yung, pag inirelease ko yung trigger, yung, yung pairing pin na yun, may kita ninyo, babalik yun, urong, oh, yun, nawala na yung hammer o matras. So, ang pagtesting nito, eh, gamitan natin ng blanco. Okay? Uh, ang pag-alis ng head ay disclaimer uh, sa mga hindi pa nakakaalam nito, gumagamit ng hammer up bullet puller hammer. Ito, pantanggal ng head para pag natanggal na yung head, yung blanko na siya, wala na siyang powder, primer na lamang ang ating ipuputok. Para matesting natin kung tama ba na pumuputok. So ilalagay natin yung bala at ayan, kakalabitin natin. Okay? Uh, para malaman natin na pumuputok siya. Ayun. So makikita natin na maganda ayan, maganda ang ano, tinan natin yung basyo o, maganda na yung tama ng ng firing pin sa kanyang primer so ayan, ganun lamang kadali ang uh, pag uh, ayos ng mga ganong problema, so ayan, muli kong uh, inanihan kayo na panoorin pa ang mas marami ko pang video para mas marami pa kayong matutunan ito ang inyong Pinoy Firearms Instructor na magpapa magpapaalam sa inyo at sa muli nating mga videos. Okay, God bless us all.